Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we are very excited again dahil cheat day po namin ngayon. Sa wakas po, makain po namin yung masarap na pagkain na nakahanda po dito sa aming harapan. Lahat po Yes. ito ay naprito po gamit ang coconut oil. Pure coconut oil po talaga. So mayroon po kami ditong classic fried chicken drumsticks. At mayroon din ditong pinaputok na lechon kawali. Grabe po yung pagkaputok niya. Ang ganda po. Yes. Ilang beses na tayo naka-experiment po nito. Ngayon po yung medyo mas okay-okay na po. Ang ganda niya tingnan. So tara, hindi na natin ito patatagalin mga ka-studio. Pray po muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, mga untan nyo. Kain tayo mga ka-studio. Dito tayo mag-start sa drumstick. Wow. Isa pa? Nuot to the bones po yung lasa niya ma. Kasi po, dinaan ko po ito sa turbo. Sarap. Uy, apil ang sili mo. Kakaon siya ni mo pa. Ating mag-asawa. Ikaw na lang. Ang lambot pa. Parang chicharon talaga. Yan natin gano'n crispy to. Cheers.
Ini. Hmm? Wow. Sobrang lambot ng laman niya. Man ko yung laman. Diba? Ang init pa. Ilagay natin sa lettuce. Juicy po dyan, no? Panalo mo, malambot na malutong. Ang ganda. Sausaw natin.
Kasi ante ka nito pa. Hmm? Hmm. Kaya yan. Yeah, gurot. Hindi ko na maubos yan. Baka gusto mo pa ng balat, oh. Thank you, ma'am. Ano ka pa? May sili, oh. Ubusin ko lang to. So, ayun mga kastudyo. Grabe po, ang sarap po ng kain namin today po sa cheat day. Sulit na sulit po. Wala po kaming rice kasi less carbo po yung diet namin. No? As much as possible po. Kaya walang rice. Muron lettuce, gulay, tsaka protein. Yung chicken kasi at tsaka pork protein din yan. Tsaka 2 week na pala kami exercise, no? Every week po, 5 times a day po kami pumunta ng gym. So, ngayon, sa cheat din natin, so 2 weeks na po, bali 10 times kami nakapunta ng gym. 10 days. Oh, 10 days po. So, ayan, paalam na po kayo, kami. Kayo. Kita-kita po tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye. Bye-bye.